Kaya lang po, ang problema sa ating mga government officials, baliktad kong magsalita, pag unlikely, likely. <laughs> And ang problema, di natin alam, baka ito pinufloat na idea to justify the possible ano, cancellation or... Uh, katanungan ngayon, mga kababayan, ay, matuloy kaya yung eleksyon? <laughs> ano naman na niya Mr. Maravillas? Panaalo na tayo. <laughs> Tapos, sasabihin mo kung matuloy o hindi yung eleksyon? Iyon uh, ang pina-float kasi po. Wala akong magagawa kundi ibigay sa inyo itong balita. Yun ngayon, ang pina-float na mga uh, possibilities with you know, the present uh, situation po sa buong mundo. Alam naman po ninyo na may bagong invention sila na panakot po yung si unicorn barbarian. And uh, the whole world is, is scrambling right now to contain. Sabi nga po doon sa ano, sa latest uh, report sa Philippine Daily Inco uh, hindi, Manila Bulletin it's mo, most uh, likely papasok siya dito sa ating bansa. Kasi ang dami ng bansa na uh, na detect po yung ano, si unicorn. So, kahit anong bantay ng ating uh, airports, malulusutan po tayo. Yun ang tinitingnan nila. And comes now the Uh, possibility na it could affect even the yung conduct ng ating uh, eleksyon pati yung syempre yung kampanya uh, maraming restrictions yan ang uh, i-impose sa mga tawag dito pagtitipon uh, ng mga kandidato dito po sa ating bansa You see, mga kababayan, ang medyo apprehension din po natin dito, baka gamitin ng mga kabalot uh, agents dito po sa ating bansa as a reason to delay or cancel the, the election in some areas. Paano na yan si BBM kung siya yung mananalo. nalo uh, eh, ibigay ko sa inyo ba itong balita? Philippine Daily Inquirer siya. Basahin ko na lang po sa inyo. May mga terminologies dito, mga kababayan, na iiwasan ko kasi eh, alam na ninyo. Bakit kailangan iwasan natin na banggitin? Oh, the Comelec Commission on Elections uh, spokesman James Jimenez said, a nationwide cancellation of the 2022 polls is unlikely. Adi maganda, unlikely pala. Should there be a surge dito po sa mga kaso? Kaya lang po, ang problema sa ating mga government officials, baligtad kong magsalita. <laughs> pag unlikely, likely. <laughs> yan, yan ang problema. Hindi natin alam. Baka ito pinufloat na idea to justify the possible ano, cancellation or uh, uh dawag dito. Uh, postponement. Tapos, hindi man na niya kinakansin natin. Pinapostpone natin kasi hindi man makalabasan niya yung mga tao tapos yung palabas sila ng directive, resolution, emergency idea. Yeah. <laughs> An objective kasi po nito mga ulupongs is to disrupt our normal activities. Ito pong ano, itong Election po is, you know, a normal activity. Kaya, bagay si Pinin si Mr. Maravillas, kaya yeah, yung imagination, wild. <laughs> Hindi man po sa ganon. Nire-raise ko ito po kasi this is of uh, uh, national uh, concern. Di ba? Uh, so, yun po. Pero unlikely. ito yung balita dito. But he also said that the polls postponement in certain areas is still possible if needed. What if nakita nila na ay taloan niya tayo dito sa <laughs> ito yung lugar na to? I-postpone natin dyan para magawa ng <laughs> operation magic. Lalo pa yung kandidato, mga kababayan ng administrasyon, kulilat. Uh, Buti kong uh, gumaya yung ating Pangulo kasi ina-adapt naman po ni Bongbong Marcos. Kaya lang ang tigas ng hulo. <laughs> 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 ang gusto niya po si monggo si Sekretary Rocky mga kababayan, bote, nagsabi si uh, former pala, nag-resign na pala, no? <laughs> bote si Secretary Roque, uh, si Spokes si da Roque, dati, nag-declare na, ng support kay uh, BBM Inday, iniwan na si, ano, iniwan na si monggo hindi <laughs> sumunod mo sa Pangulo. <laughs> uh, hindi niya ako mananalo kung dyan kay Munggu ako, ano, pati nga siya, hindi mananalo siguro yun ang nasa isip na. <laughs> uh, <laughs> yan yun ang nasa isip ni uh, Ari Roque. kailangan na niya mag ako sa sarili ko. O di ba? Isa pa, mga kababayan, uh, di ba nagsabi si Secretary Roque, kahit siya gulong-gulo noon, paano naman na niya kung niyang kakandidato? <laughs> Iniguan niya, alam kung sino yung puno. <laughs> uh, uh, so, ganon. Kasi hindi pa makapag kung sino yung tatakbo sa kanila. Uh, yung substitution. <laughs> Uh, so ito yung balita. But he also said the polls postponement in certain areas is still possible if needed. Unlikely, sabi niya. Adi, wow. Kung ganon. When you say we cancel an election, that means that the conditions for free and fair elections that do not exist. When you have a surge, sabi that's not the case. Sabi ni Jimenez. Uh, The people have to be careful. Yes, but hindi nawawala yung possibility ng free and fair elections. What may be possible is that if let's say just the possibility in one location, lahat ng Board of Election Inspector tinamaan ng alam na ninyo. Wala kang uh, ma-replace then posible kang mag-cancel ng elections pero doon lang so, it will depend mga kababayan kung gaano ka massive ito pong si Unicorn mga kababayan ang projection nila matindi matindi ang projection nila doon nga sa Europe ko konting kaso lak kandado sinara nila <laughs> ganon mga kababayan kapraning dito eh damay damay ang pagkapraning po eh masyadong wala na sa wala na yung reason mga kababayan tinakasa na. Area cancellations are still possible. Are still possible. Isolated cases can be taken into consideration. But yung nationwide cancellation, unlikely. Buti naman. Di ba? Kaya lang yung possibility of, you know, uh, manipulation by people of, uh, you know, interest on this. Lalo pa yung administration natin, mga kababayan ay uh, unlikely. <laughs> unlikely din ano. <laughs> na manalo yung kanilang manok na ano. Yung manok nila na yakin malayo. At yung nakaupo, mga kababayan, ayaw dito sa, no, sa manok na pula. Hindi daw siya, never daw siyang nagusto kay Bongbong Marcos sa mga Marcoses. Ah. Yan yeah, ko So may kuwanaan niya tayo. May raso na to continue. Di ba? Huwag naman sana po ipanalangin natin mga kababayan sa puong may kapal. Huwag naman sana ma mangyari ang ganong scenario. Kasi po, isa pa, sabi ko nga, iisa lang yung, yung nanggugulo sa ati ko. Iisa lang na grupo yan. With agents all throughout. And their intention is to, you know, nalam na ninyo kung tight grip to every, ano, you know, every country. At uh, yung dati na mga supporters nila, siyempre, uh, niya tayo rito o okay kina tayo rito eh. Tapos magbabago ng rinda ng gobyerno. Di ba? paano na niya si Hero? si Hero anya baka tanggalin nila. <laughs> yung policy sa pangungutang. Uh, di ba? Baka niya yung budget ng gobyerno nakakasana para sa atin tapos biglang hugutin sa iba kasi yung priority and belief that will influence the policy ano you know, direction ang ganda ang ganda ganda na niya alipin natin yung lahat na naka pagkatapos ito mag-adjust tayo na anyway niya yeah, yung intention natin is to disrupt or normal operations Uh, so, ito po, according to Jimenez, the community can delay the elections if the conditions to ensure free and fair polls do not exist. Instead, the election can be delayed only for a reasonable period of time. Tapos. <laughs> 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 It's interpreted to mean within 30 days from the cess cessation of the problem. Kunwari, nagbaha, nagkaroon ng postponement ng election within 30 days after nawala yung baha. Ba, yon Ito po, uh, two years na nga po eh. Ayaw tantanan. <laughs> May bagong lumitaw. <laughs> Di ba? Within 30 days after nawala yung baha, pwede ka na dapat magsagawa ng halalan na lang yung buhay natin ito mga gababayan. If there is an outbreak of such magnitude that the COMELEC decides it will be necessary to postpone the elections, then yes, you can postpone the election. And remember, you have within 30 days to resolve that problem. Tapos, ah. Ngayon, mga gababayan, Uh, to prevent or delay daw itong entry ng unicorn uh binawal ng gobyerno yung inbound flights galing doon sa South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini, Mozambique, Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium, and Italy until December 20. The government, however, has yet to shut Philippine borders on Hong Kong in Australia, the closest areas in the region that already had confirmed, ano, <laughs> unicorn. <laughs> And, uh, yeah. The Commerce Jimenez said continues to coordinate with the government's ano, yung task force. A lot of people are, very concerned, especially because it's new. So the tendency is to imagine the worst of it. Kaya nga po, lumabas itong ano, uh, possible scenario that it could affect the conduct of uh, election in, 20, in May 9, 2022. And uh, December 1, uh, kas di ba? Ay, Wednesday, Wednesday po, uh, tingnan natin kung ano yung magiging uh, decision po for the, you know, yung ruleta ng kapalaran. Yung pinaikot-ikot lang. So, yun po mga kababayan, ang uh, balita rito, latest uh, development po. Idagdag ko na siguro ito na magandang balita. BBM Sara team vows to address malnutrition. Ito maganda. The tandem of former Senator Bongbong Marcos Jr. and Davao City Mayor Sara Duterte Carpio pledged to address the problem of malnutrition. Parang yung tatay niya. Di diba? To address malnutrition, in niya yung Uh, yung uh, pagbibigay ng libreng pagkain at uh, ah, Pagkain nga libreng pagkain, mga gababayan uh, Para sa mga pupils noon, elementary The Marcos Arayoni team plans to intensify the fight against the country's long-standing malnutrition problem in a joint statement on Sunday, they said the malnutrition resulted from alarming poverty in worsened by itong itong <laughs> pandisal. <laughs> uh, the deplored, they deplored that the Philippines placed fifth in the East Asia and Pacific area on frequency of stunting and was among among the top 10 countries in the world with stunted children. They said if given the chance, they will strengthen the campaign against malnutrition. Talaga namang malaking hamon ang malnutrition sa lahat ng dumaang administrasyon. Sabi po nila. Kaya naman, dapat talagang paigtingin ng ating gobyerno ang kampanya laban dito. Ah. Malnutrition is a consequence of persistent hunger. Laging gutom ng mata. Ngayon, walang trabaho, karamihan. Dumagdag yung nag-survey. 45% sa kanila nagsabi sa mga families, mga kababayan na um, they're suffering hunger. You see? Uh, so, 'yun po mga kababayan, ang um, okay na. 'Yan po ang uh, mga latest developments dito. Manalangin po tayo ng uh, time team palagi na uh, sana naman uh, malampasan natin ang lahat ng hamon na 'to sa ating buhay. At uh makabalik tayo sa dati nating yan, kalagayan. Maayos na kalagayan. Siyempre yun ang ah, nating wishes po. Ngayon Pasko, iwan ko kung maging normal pa in the coming, ano, in the coming uh, weeks in months. We are hoping, siyempre, mag ka ngayon, uh, maayos naman, dumami na yung tao. But uh, parang sabi nga, come before the storm. Di ba ganon? Kalma muna. As if normal. Pagkatapos, remember, ito ay, it is within their ano, control. Sabi ko nga sa inyo, ito, kung gusto ninyang maayos ito, ma maayos. Kaya lang ayaw ng buong mundo. Ayaw nilang maayos. Gusto nila, hindi ayos. <laughs> May masama sila kasi gusto kong gawin, mga kababayan. na-discuss ko po na sa mga reviews ko nating doon sa kabilang channel. Dito kasi ayaw ko mag-discuss ng gano'n. Yung detalyado. Ayaw ko. Ah... Uh, alam na ninyo kung bakit. Kaya <laughs> nga sabi ko, as much as possible dito yung topics natin, yung about politics, and uh, basta I avoid yung dati nating ginagawa. So that ends mga kababayan our uh, short video ngayon. Maraming maraming salamat po mga kababayan ko. God bless po. Bye bye. What we hear right now, especially with the, the dominant voices right now who are in opposition to him, uh, is, is more of a, a caricature of somebody that they would like for people to believe. I knew the man. He was the president, but he was also my father. kita natin ito. At ang um, po at ang lakas ng sigaw nyo sa araw na ito, alam naman ninyo Muli ako'y nagpapasalamat sa lahat ng na nagpakita ng suporta at nakikibahagi sa ating nationwide motorcade at caravan. Nagpapasalamat din ako sa lahat ng mga sumusuporta sa ating unit team na kasama ngayon si Mayor Inday Sara. Mag-ingat lang po lagi at tandaan, sama-sama po tayong babiyahe, bubusina at babangon muli.